Sa bawat takbang ng tao, may pagkakataong madudulas tayo. Hindi dahil sa sahig na basa, kundi dahil sa pusong biglang nagpaslide sa direksyon ng pagmamahal. Minsan hindi mo kailangan ng panahon para ma-inlove. Minsan, kailangan mo lang ng isang madulas na sandali. Ako nga pala si Kelsey, 24 years old, call center agent, certified titas boy at proud sa pagiging maingat sa lahat ng bagay. Lalo na sa sahig ng boarding house namin. Pero isang umaga, habang nagmamadali akong pumasok, ayun, boom, nadulas ako. Hindi ko alam kung masakit ba yung balakang ko o mas masakit yung katotohanang may dalawang kamay na malakas akong nasalo. Pag-angat ko ng ulo ko, ayun siya, si Buknoy. Bagong border, pawisan, nakasando at may ngiting parang sinadyang magdulot ng mild heart attack. Ayos ka lang bro. Ang bilis mong dumulas ah. Buti. May pampadulas ka. Wika ni Buknoy. Ha? Anong pampadulas? Wika ako. Yung sabon mo sa CR, puro moisture, nadulas din ako kahapon kaya inagapan kita. Wika niya. Natawa ako. Hindi ko alam kung dahil sa iyo o dahil sa boses niya parang may halong kiliti. Simula noon, palagi ko na siyang nakakasabay sa pagluluto, sa paglalaba at minsan pati sa paghuhugas ng plato. At sa tuwing nagkakasabay kami, lagi niyang sinasabi, mag-iingat ka, Kelsey. Baka madulas ka ulit. Sa akin naman. Akala ko biro lang pero habang tumatagal, napapansin kong totoo pala. Kasi kahit walang dulas sa sahig, madalas akong madulas sa mga ngiti niya. Sa unang linggo pa lang ng pagiging magka-boardmate namin, para kaming mag-partner in crime. O sa totoo lang, mag-partner sa mga kabaliwang araw-araw. Pag may kuryente, nagkakape kami sa terrace. Pag brownout, kwentuhan lang at tawa. Walang selosan, walang tampuhan, puro tawanan at sulyapan. At minsan habang pinupunasan niya ang mesa na natapunan ko ng kape, sabi niya, Kelsey, next time ako na lang yung pampadulas mo para siguradong hindi ka masasaktan. Sabay kindat at doon napagtanto ko, hindi pala lahat ng dulas masama. Minsan yung mga ganitong pagkakadulas, doon nagsisimula yung isang magandang kwento. Simula nung araw na yun, naging mas madalas na yung tambalan naming dalawa ni Buknoy. Literal, kasi kung dati magkahiwalay pa kami sa upuan sa terrace tuwing umaga, ngayon isang baso na lang halos yung pinagkakapihan namin. Oo, ganun kami ka-close. Sabi niya kasi, sayang yung tubig kapag maghuhugas pa ng isang tasa. Pero sa totoo lang, alam kong gusto niya lang na makipag-share. At ako naman hindi na tumanggi kasi aminin na natin na ang hirap tanggihan yung taong kahit simpleng kape, nagiging espesyal kapag siya na yung kasama. Isang umaga habang inaamoy ko yung bagong timplang kape, bigla niyang sinabi, Kelsey, amoy mo to? Wika niya. Oo naman, bara ako yan eh. Wika ako naman. Hindi kape yung tinutukoy ko, yung amoy mo yung kilig. Wika pa niya. Sabay ngumiti, yung ngiting parang may ibig sabihin. Ako naman natawa lang pero sa loob ko parang may sumabog na confetti. Hindi ko alam kung galing sa caffeine o sa kanya. Mula noon naging daily routine na namin ang amoy ng kape, amoy ng kilig moment. Paggabi, sabay kaming naguhugas ng plato tapos kwentuhan ng mga kalokohan sa opisina. Minsan,
Sinasadya niyang tapunan ng bula yung baso ko, sabay punas gamit yung kamay niya. Ang linis ng style ni Buknoy, parang siya yung definition ng smooth operator. Pero walang halong bastos, walang halong laro. Masaya lang. Magaan parang hangin ng umaga na may halong aroma ng kape at pag-asa. Kelsey, gusto mo ng kape? Wika niya. Sige. Ako na magtitimpla. Gusto mo yung matamis? Wika pa niya. Depende. Depende saan? Tanong niya. At ang sagot ko, depende kung ako ba yung matamis para sa'yo. Sabay kaming natawang dalawa. Pero sa gitna ng tawa, may kakaibang tibok na tumatakbo sa pagitan naming dalawa. Yung parang sinimulan ng amoy ng kape pero tinapos ng amoy ng kilig. At sa gabing yun, bago kami matulog, nag-text siya sa akin. Kelsey, salamat sa araw na to. Di ko alam kung sa kape ba to o sa'yo, pero parang gusto kong maulit. At doon ko na-realize minsan pala hindi mo kailangan ng matinding dahilan para sumaya. Minsan sapat na yung simpleng umaga, kape, at isang taong marunong magpatawa sa gitna ng ordinaryong araw. Hindi ko alam kung kailan nagsimula yung comfort zone naming dalawa, pero parang unti-unting naging natural na lang na magkatabi kami kahit walang dahilan. Kung may hangin sa terrace, doon kami. Siya nakaupo, ako nakahilig. Kung may ulan, sabay kami sa bintana, nakasilong pero nakangiti. Parang lahat ng bagay sinasabayan namin ng tawa at kwento. Walang halong drama, walang pangako, pero ramdam mo. May connection. Isang hapon, medyo malakas ang hangin. Habang nag-aayos ako ng sampay, biglang tumakbo si Buknoy mula sa kwarto niya. Uy, Kelsey, yung brief ko lilipad. Wika niya. Ano ka ba? Mahuhulog na yung sa akin. Wika ko naman. Yung sa akin may sentimental value. Wika pa niya. Sabay kami tumakbo sa sampayan. Nagtatawanan habang hinahabol yung mga damit na tinatangay ng hangin. At nang sabay kaming yumuko para pulutin, parehas naming nahulog, nalabahin. Ayun, magkasabay yung kamay namin. Tahimik bigla. Hangin lang yung maririnig at sa loob-loob ko, parang may himig na kumakanta ng, eto na yun. Hawak mo na, wag mo nang bitiwan. Ang alin? Yung kamay ko. Hindi ko binitiwan. At sa gitna ng pagaspas ng mga damit sa sampayan, parang huminto yung mundo. Simple lang, walang halik, walang harot. Pero haplos ng hangin at hawak sa palad niya, alam kong may kakaibang init. Simula noon kahit saan kami magpunta, parang automatic na magdidikit yung mga kamay namin. Pag tumatawid, hawak niya ako. Pag bumababa sa jeep, siya yung unang umaabot. At kahit maglakad lang kami sa sari-sari store, hindi niya inaalis yung kamay niya sa akin. Tapos minsan sabi niya, Kelsey, dati takot akong humawak sa kahit sino. Pero sa'yo, parang hindi ko kayang hindi. Wala akong nasabi. Ngumiti lang ako, sabay sabi, wag mo nang bitawan. Wika ako. At doon ko naramdaman, ang sarap palang madula sa kamay na marunong humawak nang hindi ka hinuhulog. Minsan ang mga relasyon daw nagsisimula sa simpleng coffee time. Sa amin ni Buknoy nagsimula sa dulas, tapos kape, tapos kamay. At ngayon nasa gate na kami ng timpla ng lambing.
Hindi namin alam kung kami na ba talaga, pero sa totoo lang, hindi na rin namin kailangang sabihin. Lahat ng kilos niya may kasamang sweetness. Lahat ng salita may halong kilig. Parang bawat timpla ng kape may dagdag na lambing. At bawat halakhak namin may halong pagtingin. Isang gabi, habang nagluluto ako ng sinigang, bigla siyang sumilip sa likod ko. "Uy, ang bango ah. Pero parang kulang," wika niya. "Kulang saan?" Tanong ko naman. "Kulang sa halik ng chef." "Wala yun sa recipe." "Eh di dagdagan natin," wika niya. Sabay tawa, sabay kurot sa tagiliran ko. Yung tawa namin, sabog sa buong kusina. At doon ko na-realize, ang saya pala ng pagmamahal na hindi komplikado. Walang selos, walang tanungan ng saan ka galing. Puro kain tayo, tara labas tayo. Gusto mo ng kape? Puro ganun, simple. Pero sa bawat simpleng salitang yon, ramdam ko yung lambing na may lalim. Kinagabihan, nagkape ulit kami sa terrace. Tahimik, walang salita. Siya nakatingin sa buwan, ako nakatingin sa kanya. "Kelsey, ang sarap pala ng ganito. Walang label pero nararamdaman." Oo nga eh, Buknoy, kung ramdaman natin pareho, baka label na lang yung kulang. So Kelsey, gusto mo bang lagyan natin ng label? Hmm, Buknoy, depende. Depende saan, Kelsey? Buknoy, depende kung ikaw yung flavor na gusto ko araw-araw. At eto, natawa siya. Sabay hawak ulit sa kamay ko. "Eh di ako na yon, Kelsey." At doon ko nasabi sa sarili ko, hindi pala kailangan magmadali. Kasi kung tama ang timpla at ng lambing, kusa rin nahalo ang pagtingin. Minsan simple lang yung kaligayahan. Parang umaga lang, gigising ka, magkakape, nakangiti, at may kasama kang tahimik pero ramdam mo na may kumpleto na sa araw mo. Ganon si Buknoy para sa akin. Hindi ko kailangan ng fireworks o ng matinding eksena. Sapat na yung simpleng ngiti niya tuwing gigising ako sa terrace. At sapat na yung kamay niya na hahawakan ko bago matulog. Isang umaga habang nagkakape kami sa terrace, bigla siyang tumingin sa akin. "Kelsey, alam mo ba?" "Ang alin, Buknoy?" "Ang ganda ng umaga kasi kasama kita, Kelsey." Natawa ako. "Buknoy, di sa susunod, sama mo na rin ako sa kape at gising mo." Sige, Kelsey, pero ikaw yung gigisingin ko." Wikaan niya sabay kindat. Hindi ko may paliwanag pero parang nag-blush ako kahit alam kong wala naman siyang ginagawa. Gabi na, bago kami matulog, nag-text siya. "Kelsey, salamat sa araw na to. Kahit simple, perfect. Tuloy-tuloy lang ba tayo sa ganito?" Sabi niya sa text. Tapos eto, hinawakan niya yung kamay ko sa kama ko. Nakatitig sa kisame, pero ramdam ko yung bawat titig niya. At doon ko na-realize na kahit simple lang, ang pagmamahal ay parang umaga at gabi. Ang umaga puno ng ngiti at kape. Ang gabi, pahinga at lambing. Walang away, walang tampuhan, puro saya at kilig. Parang magic lang pero mas simple at mas totoo. Sa dulo ng bawat araw may mga bagay na nagpapaslide sa atin
sa tamang direksyon. Minsan madulas ka sa sahig, minsan madudulas ka sa tao, pero kung tama na yung hawak at tamang timing, ang dulas na yon nagiging simula ng kwento ng pag-ibig na hindi mo na kayang bitawan. Nung umagang yon, nagkakape kami sa terrace pero may kakaibang kiliti sa hangin. Kelsey, alam mo, gusto kong araw-araw ako yung pampadulas mo. Wika niya. Ha? Pampadulas? Sa sahig pa rin ba o sa puso ko na? Wika ako naman. At ito nakangiti siya at ang sabi niya, sa puso mo para madulas ka sa akin habang buhay. At ito natawa ako sabay halik sa hangin at sa kilay niya. Hindi ko na napigilan yung sarili ko eh. Hawak ko yung kamay niya, nakatingin sa kanya at nasabi ko na itong ganito. Di yung dulas na to forever na. Wika ako. Pagkatapos nun, araw-araw na naming routine ang kape, tawa, lambing at hawak ng kamay. Walang komplikasyon, walang tampuhan. Sapat ang simplicity ng pagmamahal na to para masabi kong parang kape lang. Pero tamang timpla, sapat para sa buong buhay. At sa huling tawa talakak namin naramdaman ko. Ang pagmamahala namin ni Buknoy ay parang pampadulas ng buhay. Smooth, masaya, at hindi kailanman nagdudulot ng sakit. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.